Kap, biyernes lang to bagangon niya. Iyo, baga. Agdaon ta si Duming magprosesyon. Agdaon ta. At makasalalo na itaw. At masakit nun bagay itaw. Dailaman siya nag-arong sa kung dailaman gigibo sa la. Agdaon ta. Agdaon ta. Agdaon baga. Duming! O ano na naman sa indong duwa? Musta Duming, mga prosesyon kita. Pangarigos na. Ang alas 3 ng makarigos ka pa? Kaya mong amurangin ka? Gusto magkana Duming, tutubod ka pamangkan. Ka mga pamahiinaan. Tintiyan. Ay di indo pagbasang-basangon ang mga pamahiinaan. Pagtubudan ka mga gurang, para magkimawara. Pag tinubod moan, kamu daw, buda naman ikarigos ko na, di nga nikimulog digdi, di ba nagbubulos ang tubo dyan? Ay may surusog. Paano man bumulos ang tubig? Yung pinurotol duman. Musta na Duming, di para tubod-tubod yung pamahinaan. Wala, mga prosesyon na kita. Manakap. Magsunod ka sa Duming ha. Ano Duming? O bahala ka mo kung di ka magturubod sa pamahiinaan. Basta ako, di ako makarigaws. Hindi magiging magprosesyon na di nangarigaws. Sarong simana ako di nagkakanakarne.